We Can Do It! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Do It! Dito lang sa inyong 702 DZAS, FABC Radio TV. Welcome back mga kaibigan dito po sa ating programang Weekend, Weekend Jewel. At kasama po of course ang poging uh... <laughs> ayos na nanay ko. <laughs> ang pogi noon ng Karuhatan Valenzuela Metro Manila. At ang ating ating maruna, lagi nating kasama. At ito po ang Weekend Do It. Napapakinggan po tayo sa FEBC Radio TV, sa Facebook at YouTube channel ng 702DZAS, FEBC Radio TV. At ang uh, mga nanonood naman ng TV sa Channel 185 sa GCTV. At uh, ganito din naman na sa mga nasa Coronadal, Kota Bato, DXKI sa 1062. At narinig tayo ting Merkules alas 5 ng hapon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mm -hmm. Dito po sa Estados Unidos, Oktubre 14, October 14. Gitna na tayo ng Oktubre, Maru. Yes, yes. salamat sa Panginoon. Ay, you know, natin, makakaabot tayo sa ganitong Uh, time ng ating buhay ano uh, kuya Dave alam mo it's amazing how, how, how the Lord loves us so much ay to totoo yan no ang ang pag-ibig ng Panginoon hindi mo talaga hindi mo talaga kuminsan maintindihan in spite of who we are and what we are when we call upon the name of the Lord anan ang Panginoon hindi Sa siya tuwina hindi siya busy. Nasabihin, ay, sandali lang. Uh, mayroon pa akong ginagawa. Hindi, nakikinig siya na agad. No? Yan nga, ating talata ngayon, ati Maru. Ito'y pamilyar niya sa atin, yung Jeremiah 33.3. Mm -hmm. Call on to me and I will oh, answer thee please. and show thee great and mighty things which thou knowest not. Sa Panginoon ay kailanman hindi rin makakakuha ng busy signal. Mm -hmm. Ako'y natutuwa noong nagkaroon ng invention noong mga tinatawag na hotline. Yung oh. ubang pagkainangat mo yun eh, diretso ka na kaagad, hindi ka na dadayal. Correct. Mga kapatid, sa ating buhay, meron tayong hotline. Ito ay ang ating panalangin na kailanman hindi tayo makakakuha ng busy signal. Yes. Laging naroon yes. ng Panginoon at makikinig sa atin. Kaya isa sa mga pribilehyo natin na bilang uh, mga anak ng Diyos na tayo ay mayroong karapatan na tumawag sa ating Panginoon at mm -hmm. hindi siya nagpapabaya kailanman. Ang isa sa mga bagay na aking natutuhan pagdating sa pananalangin, sabi nila ang Diyos daw ay sumasagot sa tatlo, yung yes, no, and wait. Mm -hmm. Pero ang marunong aking nakita sa Panginoon ay eh, dalawa lang ang sagot ng Panginoon. Mm -hmm. Alam mo ka ano yun? Yes, according to what you have uh, mentioned, kung ano yung hindi natin, Uh -huh. And number two, something better. Oh, wow. Something better. Kung mm -hmm. hindi man ibigay sa atin ng Panginoon yung hinihingi natin, laging merong ipapalit na mas magandang bagay. Oh, wow. Pareho tayong magulang. Ha? Si, uh, pareho po, po kaming uh, uniko iho, ang aming anak. Si Ate Maru at si Kuya ay isa lang ang kanilang anak. At kami din po ay ganon. Ano po? Uh, pagka ang bata may hawak yan, at uh, kinuha mo sa kanya yung isang bagay, iiyak yan. Mm -hmm. Pero tungkulin natin bilang mga magulang na may ipalit doon sa mga bagay na maaaring uh, kinukuha ng Panginoon sa ating mga kamay. Hindi ko po alam kung ano yun sa inyong buhay. Tandaan natin na may loong sa laging uh, binibigay na kanyang biyaya para sa atin. Higit sa lahat, kung merong isang bagay na ibinigay sa atin ng Panginoon na talagang kailangan, kailangan natin. Alam nyo kung ano yun, hindi ko pera, hindi ko kalusugan, ni hindi hubuhay eh. Uh -huh. Yung Holy Spirit, ang diwang banal. Ang Espiritu Santo ng Diyos sa pinagkaloob sa atin. Sa pagkapag nasa atin ang Holy Spirit, ano karamdaman natin, natin, na pagtatagumpayan natin, titiis natin, ano mang problema, nalalampasan natin sa tulong ng diwang banal. Kaya huwag tayong manghihinawa, huwag tayong bibigay. Yes. Nariyan lagi ang Panginoon. Tumawag tayo sa Panginoon. Nariyan po pananalangin. At tambalan na rin natin na hindi lang pagtawag sa Kanya hindi pakinggan din natin ng ating Panginoon sa pamagitan po, po ng kanyang salita. Correct, correct, Yan ang aking maikling meditation para sa atin <laughs> ngayon. Alam mo may nabasa ako, I think si Ate Esther, the late Ate Esther Javier ang nagpadala sa akin. Sabi niya, ang prayer pala natin is like a composition, a song, mm. na pag sinabi natin yon nakikinig at pinapakinggan ng Panginoon. And he enjoys the music. Talaga naman. Napakaganda ng sinabi ni, ni, ni ate yan sa akin. Our prayers are like a composed song. Because they are. Oh, ito yung ito yung hinagpis natin. Sometimes we even cry to the Lord, you know. Totoo yan. Nagiging music pala yung to the ears of the Lord. Aba, hindi ba, isa sa, um, sa uh, Bible, ang pinakamakapal na libro dyan, 66 mm -hmm. books ito, ano po. Mm -hmm. Pero ang pinakamakapal ay ang hymn book. Ang Book of Psalms, kung titignan natin, yes. 150 chapters. Narin yung pag-iyak sa Panginoon dahil sa may dinaramdam. Pag-iyak sa Panginoon kasi mayroon siyang matinding problema. Mm -mm. Pag-iyak sa Panginoon kasi mayroon lumalaban sa Kanya. Pero naroon din yung awit ng pagpupuri. Nandiyan na Psalm 100, Psalm 103. Right. Kaya ano man ang atin din pinagdadaanan. May kalungkutan, mag, manalangin tayo. Kaya tayo pagpapasalamat, may tagumpay, lagi tayong dadalangin na pagpapasalamat mm -hmm. sa Panginoon. Tama yun, talagang para nating isang komposisyon na binibigay sa Panginoon at lagi naman siya nakikinig sa atin. Correct, correct. Ano mm -hmm. po, Tulad ng ating magiging guest ngayong gabi, na guest natin last week, oh, ano oh, po, mm -hmm. fan siya ng papuri, lagi siya nakikinig sa mga awitin ng papuri, lalo daw yung awitin ni Ate Maru sa papuri. <laughs> Isa sa mga magagandang awiting na likha ng Brother Bill O'Hara. Yes. Uh -oh. Anong taon mo yan dyan, uh, Awiting Maru? That was Papuri 5. So, 45. maybe about 1970. Oh, no, no, no. In the 80s uh, na yan. No, 80s na. Kasi uh -huh. 79 na Papuri, no? Uh, plus 5. So, uh, so 84. 84. 85. 84 or 85. Praise mm -hmm. the Lord. Hanggang ngayon ginagamit ng Panginoon niya uh -huh. Oh, Awiting yan. Nabanggit din ng ating guest last week na isa sa mga pinakikinggan niya, tinahangaan niya ay ang Terry Javier, na ngayon ay Terry Javier Ellis. Uh -huh. Eh mga kaibigan, mga kapatid, <laughs> ang Terry Javier po at ang Maruza Peda Javier ay uh, maghipag. Yes, yes. Wala sa English no ano? no? Hindi uh -huh. mo na pwede sabihin, this is my hips. <laughs> Hindi na pwede yun Yung piti na aking hipag Sister-in-law O sister-in-law yeah, sister Limawa yeah, right. uh, Itong <laughs> aking bilas Hindi mo na pwede sabihin This is my bills <laughs> Pero maghipag po Ang Terry Javier At Maru Cepeda si Javier mm -hmm. We had the privilege To have a program uh, Kasama ko si Terry uh, Last month uh, okay. uh, No, no, I'm sorry The month of August pala Augusta Month of ba? August At um, It was fun for the whole month bago parang transition okay galing kay Kuya Tatan goes to Terry and then now I'm with permanently with Kuya Dave Marcelo whether, okay. you, like whether you like it or not whether you like it or not and one thing I'd like to add about songs ang song ang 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 awit pag ikaw ay masaya umaawit ka Anaya. Pag ikaw ay malungkot, maawit Habit ka, rin. rin. The Ama. more ka nga, di ba? <laughs> sa, mga, sa mga kanta na mga medyo marubdub ang ang uh, mensahe. Yeah. ay nap, napapaiyak ka. So that's that's the that's the ministry of music sa ating uh, buhay, especially Janduna. sa ating buhay. Janduna. Okay. So um Tawagin na natin ulit ang ating yeah. guest last week. Siya po ay uh, taga-Pulanggi Albay. Nagtapos ng kanyang uh, accounting course uh, sa FIATI University, Santa Cruz, Manila. Worked with the uh, German Development Cooperation assigned in NEDA project. And also worked with Glad Tidings Publishing. So let's welcome back sa ating program, Ernesto Pecano. De ernie Hello po pagpalang araw. Oh, kamusta? Uh, mabuti naman po. Oh, oh, wow. yeah. Maraming salamat na nakabalik ka dito sa ating program. And um, we are so blessed nung last week sa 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 mga kwento mo, Ernie. Mm, salamat And, uh, po. The Lord has used you in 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 many ways. Ang nakita ko yung availability niya palagi. Love for you. the Lord. No. Sometimes, Amen. sabi nga ng kanta, it's not our ability, but, but it's our availability. availability. Alam mo yes, ba so yung kanta? Yeah. Available. Narinig ko na yun, kaya lang hindi ko makanta tulad ni Ati oh, oh. Maru. Eh. <laughs> yun lang alam ko, nakalimutan ko na, kinanta ni Ruth Good. Ruth mm -hmm. Atienza Good. Mm -mm, yung available. Anyway, uh, Brother Ernie, welcome back sa program at... Um, ikwento mo na i-mention ko yung Fiat University and that's that's Apo. a big university na aywan ko kung pa ang Fiat University ngayon at this boe time pa po, boey pa Nakatayo pa <laughs> no. so yeah uh, alam ko involved ka sa sa ministry sa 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 Fiat is it with IVCF or Campus Crusade for Christ Uh, full gospel po siya ah full okay. gospel siya okay, full gospel. okay. So, um -um. so paano ka ba naka, nakapasok dito, uh, Brother Ernie, sa ano sa ministry nito? Yung classmate ko po sa isang subject, uh, her was Flor Gamido. Ini-invite niya ako, sabi sa akin, attend ka? Sabi ko, ano? Fellowship? Basta attend ka. Matend po mm -hmm. ako nung uh, Sabado. Sa room 407, 530 to 730 siya. Pagdating ko doon, parang ang liwa ng lugar. Tsaka parang ang saya-saya. Kaya hindi na ako bumitaw doon. Simula noon, kaya umatin na ako. Uh, isang bagay po na malaking influence sa buhay krisyano ko, yung kay Pastor Proceso Marcelo. Oh, yung Hardin wow. ng Panalangin. mm -hmm alas 6, I think uh, 6 o'clock, umaga pa lang binubuksan ko ng radio namin. At doon po, malaking impact sa buhay ko yung panalangin. Mm -hmm. Yung po, malaking contribution sa akin yung pastor proseso, na tuwing umaga, mananalangin. Hindi ko na rin po binitawan yung ganong ministry. Lagi ako nananalangin, nagpipray, hanggang sa <coughs> sinabihan ko yung core leader namin, may core group sila sa eh, Piyati. Sabi ko, pwede bang sumali sa prayer meeting ninyo? <coughs> Kahit saling pusa lang ako. Sabi ko sa kanila. <laughs> Tapos, pagwebes po, may prayer meeting sila. Dung, alam niyo po yung Mayhan Garden. Lapit lang po sa post office. Ah, uh, so. Garden. Okay. Uh -huh. Doon po, po kayo mag-meeting. Nakikinig lang ako hanggang sa magsi graduate na po sila. Mm -hmm. At ang inyo pong lingkod ang napili na ipalit bilang leader. Oh, wow. Uh, Piyati. Mm -hmm. Besides po dyan, nag-commit din po ako sa church every Friday evening sa Prayer Warrior. Mm -hmm. Kaya lagi po akong sumasalid sa Prayer Warrior, na ako kung paano makipag-battle sa kalaban. Mm -hmm. Mm -hmm. So Naging established po sa aking buhay bilang manggagawa yung prayer ministry. Alap nyo, minsan nagkagulo sa bahay noon. Nandun yung tatay ko. Kasi yung tatay ko po, captain sa tugboat, inter-island inter vessel. Dumating siya, parang hindi niya nagustuhan yung atmosphere sa bahay. Nag, nag -away, parang may away-away po. Eh, dahil ako po eh, natutong manalangin, at ang aking ginamit na sandata ay blood of Jesus. Mm. Silently, nag plead po ako sa blood of Jesus. Tapos biglang nagbago yung, yung sitwasyon. Nagbibiro mm. na yung aking mga pati na nag-aaway. Kaya sabi ko, very powerful pala ang blood of Jesus. Mm. Kaya simula po noon, pagka kami mag uumpisa sa gawain ng Panginoon sa Fiatin, lagi ko pong tinatakloban yung lugar ng blood of Jesus. Mm -hmm. At dahil marami pong mga may mga taga may mga uh, fundamental Baptist, mm -hmm. may mga taga JIL, naging kaibigan ko po sila. Okay. Sabi oh, ko sa kanila, okay. wag natin pag-usapan yung yung doktrina. Sabi mm -hmm. ko, ang vision ng Lord sa atin is to preach the gospel. Mm -hmm. Doon na tayo mag mag, mag uusap usap kaya pagka kami ay nakikita-kita, nagkukumustahan po kami. Eh, that mm -hmm. time po sa Piyati, maraming rambol, fraternity, maraming boycott. Minsan po, papalabas ako sa kabi ng gate namin. Malapit na ako sa gate, biglang nagbalik kayo yung mga siyante dahil may rambol mm -hmm. sa labas. Oh, wow. Kaya nagporsige po kami na mga pray laging pag-pray mas dyante. At marami naman po mga <clears throat> umaattend to make it short, karamihan po sa naging members po ng grupo. Iba po pastor na, iba missionary, iba mga mm -hmm. office worker, pero mga mga manggagawa pa rin ng Lord. May isa pong core member, nag, nag Papastorna push po siya ngayon sa Balanga, Bataan. Hmm. Sabi ko, katulad ng sabi ko, sabi ni Pablo, ako ang nagtanim, ako, si Apolos ang nagdilig, dilig, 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 dilig. ang Panginoon ang nagpalago. Hmm. E wala man po kami, lahat, may kanya-kanya pa rin kami mga ministry oh. sa iba-ibang lugar. Yung isa pong core member namin na pumalit sa akin bilang leader nung no mag-gravit ako, nasa Alaska po siya. Asawa po siya ng pastor. Babae po siya. Taga-vehicle din po siya. Ganon. Kaya nakakatuwa po na sa mga kabataan, mga sedyante, habang nag-aaral ka, magsilbi ka sa Panginoong Isus. Gamitin mo yung talento mo, yung skill mo, yung abilidad mo na makapagsilbi sa Panginoong Isus. Dahil minsan ka lang magiging sedyante. Later on, gagraduate ka na. Ano may kikwento mo? Katulad nito, meron ako na kikwento tungkol sa Panginoon kami ay nag-aaral pa. Oh, okay. mahirap, mahirap po mag-estudyante kasi totoo lang po, may mga failing grades ako noon. Pero oh, sabi sa ng Diyos, nakagraduate po ako. Okay. Um, Kuya Ernie, um, itong being a prayerful person, you mentioned sa school, no sa Fiati. Opo. Ano naman ang effect nito sa iyong immediate family? Sa mga anak mo? ah uh, yung, yung aking ate, oh. na po, ano, po siya. Okay. Tapos, yung pamangkin ko na anak niya, babae, siya yung nagsishare sa tatay ko nung nasa deathbed na. Hindi niya binatawa ng tatay ko. Hmm. We understand. Uh oh. We understand. We you yes. Sempre. Mm -hmm. uh -huh. This brings back memories. Tama. Oh. Uh -huh. Mm -hmm. Now puna Thank you, Jesus. Yeah. <coughs> Sorry. So, <ako>. <laughs> din namin, Kuya Ernie. Sige lang, Kuya. Um, so, uh, ang, yung, yung pamangkin ninyo po, did, did Apo. I get it right? Pamangkin niyo mm -hmm. ninyo ang talagang ano, spend time. Oo, oh, oh. spend time doon sa iyong tatay. Mm. Katabi niya sa sa hospital. Basta oh, oh, hindi ko alam kung ano yung kinukwento niya, basta binubulong niya ng tatay ko ganun. Oo. Oh, oh. And I believe nakita ko nung mamatay ni tatay, peacefully yung expression, yung oh, oh, wow. face niya ganun. Amen. Amen. Tapos yung aking pamangkin naman sa bunsong kapatid na babae na sa Daraga, Albay. Uh guitarist din po siya sa song full gospel church. Okay. Uh -oh. Kaya naniniwala po na believe in the Lord Jesus Christ, you shall be saved in your household. Oh. Their household. Mm -hmm. uh -huh. Tapos yung buso ko ngayon, tatlo po kami, tatlo yung anak ko, yung dalawa na sa, sa Manila, dalawang lalaki, yung babae ko po nasa Manila, then yung buso kong lalaki nandito. Oh. Uh, Drummer po siya sa church. Okay. Wow. Binagamit po siya ng Lord. Tapos yung asawa niya, pastor's daughter, bunso din. Oh. Oh. Very exciting yeah, that's... po ang Christian life. Maraming mm -hmm. Mm -hmm. pagsubok. Ngayon po, retired na ako at days of 64. Andun pa rin po yung panalangin, yung prayerfulness. Mm -mm. Amen. Wag yung, wala yun. po ni Pastor Proceso Marcelo hanggang ngayon, dala-dala mm. po. Malaking impact talaga sa akin yung halin ng panalangin. Oh, wow. Purihin ng Panginoon. Purihin ng Panginoon. at uh, nyo, uh, Brother Ernie, at sa mga manood at mga nakikinig sa atin, ano po, may mga ilang bagay na nais nating na uh, uh liwanagin na ang Panginoon laging tutugon sa ating panalang. Mm hindi -hmm. ba? Mm -hmm. Yes or something better. Alam nyo, ginagawa ng kaaway, hindi kontrahin yung panalangin natin. Eh. Hindi lang para kontrahin yung panalangin natin. Isa sa mga magagandang paraan ng kaaway, alam nyo kung ano? Mm -hmm. Iiwas tayo sa pananalangin. Gagawin tayong busy para hindi tayo makapanalangin. Mm -hmm. okay. Gagawin Ito, tayong malamado para hindi tayo makapanalangin. Pero tandaan ninyo, bibigyan natin ng prioridad ang panalangin, ang Panginoon mismo tuwing umaga, inuuna niya yan. Lagi siya nakikipag-usap sa amas paumagitan ng panalangin. At ganyan din tayo, ang susi na isang matagumpay na buhay mm -hmm. ay ang buhay na may pananalangin. May kasabihan ng pasok mm -hmm. proseso, yaman din lang na i-bring up ni Kuya Ernie yung dadi. No? Mm -hmm. yes. Ang pasok proseso, lagi niya sinasabi, ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Mm -hmm. Ang Kristiyanong nananalangin ay isang Kristiyanong nagiging mapagtagumpay. Kaya mm -hmm. hindi natin magtagumpay sa buhay ang susi. Isa sa mga matitindi susi ang paninalangin. Kaya narinig natin mm -hmm. sa kasaysayan ng ating kuya Ernie Decano ang naggawa ng ng pananalangin. At uh, kuya Ernie patuloy kang ingatan at samahan ng Panginoon sa lahat ng ginagawa. Retired na pa lang ngayon. Mm -hmm. Nabanggit mo kanina na ikay na sa at nung panahon na ika-istudyante, ginamit mo ginugol ginugul mo ang panahon mo sa paglilingkod sa Panginoon. Siyempre nag-aaral, hindi mo mawala. Yes, yun. yes, Pero uh, yung paglilingkod sa Panginoon, sa pagiging kabahagi ng mga ministries na nasa inyong mga campus, mga kabataan nakikinig ngayon at mga kabataan na nasa eskwela pa. Uh -huh. Ilang taon laki na sa kolehiyo, ilang taon laki na sa mataas na paaralan, sa high school. Gamitin niyo na, gugulin niyo na sa pagtulong sa mga gawain at hindi niyo pagsisisihan tulad ng inyong kuya Ernie Decano. May mga bagay kayong masasaksihan, mararanasan na maibabahagi ninyo. Matagal na kayo naka-graduate. Uh -huh. At uh, salamat sa Panginoon sa ganito mga kasaysayan. Pinupuri namin ng Panginoon, Brother Ernie, sa iyong buhay at kung paano ikaw ay niligtas, paano ikaw ay ginagamit, paano ikaw ay nagiging isang prayer warrior para sa karihan ng Panginoon. Napakaganda ng ating narinig ngayon. Correct, correct. At, at uh, alam uh, ko, may, ko lang po. So no? Ay... Ah, I'm sorry? May dugtong ko lang. Kung pwede nga lang Di maging isidyante ulit eh. Oh. <laughs> Kaya lang yun po. Ah sa... uh, pinagdiepre ko po ngayon yung campus ministry dito na buksan ng Lord. Oh, albay sa wow. wow. po. Wow. Dito po sa Pulangi. mm uh -uh. uh -uh. ko uh -uh. po yun na uh, dumami yung tumanggap sa Panginoong so, si mga lost souls. Yes. We are going pa kayo ng Panginoon up to the last breath of our lives. I think God upo. is still uh willing to to use us. Basta magpapagamit tayo sa Panginoon uh, na nakikita niya yung puso natin eh hindi yung that's our desire at um ibigay natin sa kamay ng Panginoon idalang natin yeah at no? uh, siya po ay uh, um gagamitin ng Panginoon siguro Kuya Dave, could you just say a prayer for for our guest, si Ernesto? Mga kasama natin sa ating palatuntunan ngayon. At yes. po, nakikinig o nanonood, tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos, dinudulog po namin ang aming Kuya Ernie Decano. Salamat po sa kanyang uh. pagnanasa na makapaglingkod sa iyo. Masisimulan po niya ang isang magandang ministry sa Albay. Wow. Ikaw po o oh Diyos ang una ay magbukas ng daan. Hawiin mo po ang daan o oh Diyos yes. upang magpatuloy ang gawain. At impala yes. ang Panginoon, amin po inaangkin na magiging matagumpay ang gawain ito para sa iyong papurihan. Yes. Ingatan, patnubayan at pagpalain ng aming Kuya Ernie at ang kanyang buong sambahayan at angkan maging aming mga tagapakinig at mga manunood ngayon. Amen. Ang iyong iyaya o Diyos at dumalaw, sa aming bu at dumalaw sa aming buhay. Sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Yesus, ito po ang aming talangin. Amen. So, Amen amen, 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 wow, praise Thank God. Thank you, napakamagpagpala, praise the Lord. Yes, yes, ito pong ating programang We Can Do It ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702-DZAS-FEBC Radio TV, ganun din sa channel 185 sa GCTV Muli po, maraming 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 salamat Ernesto o Brother Ernie. Oh, Kuya Ernie, Dekano, at um, uh, pinagpala niyo kami sa iyong buhay din. At ganoon din siguro ang ating mga tagapakinig. So um, ating alalahanin that we can do all things Amen. through Christ who gives us strength. So kami po ay pansamantalang magpapaalam. Ang inyong pong kapatid, Dave Marcelo. At Ati Maru Peda Javier. Nagsasabing we can, can do it! it. Inyong narinig ang We Can Do It! Dito lamang sa inyong 702 DZAS FABC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.